May reunion kayo o kaya may padasal kayo at gagawin nyo lang sa Zoom. Ngayon, may telepono ka, wala ka pang app, gusto mong mag-Zoom. Paano mo sisimulan ito? Paano mo ina-navigate? Ito ang video para sa iyo. Download mo muna ang Zoom app sa iPhone o sa Android. Ganito mag-download ng Zoom. Una, puntahan mo yung App Store mo. Ayan. Ito yung App Store. Ayan, ayan. App Store, click. Tapos, hanapin mo yung Zoom app. Doon sa Find. Sa Find mo makikita sa Search. Lagay mo Zoom. The Zoom app. Zoom.us. Ang daming names. Yan. Ang Zoom.us ay ito, yung may picture ng camera na kulay blue. Zoom for cloud meetings. Okay. Sa akin, na-download ko na kaya ganyan. Pero sa inyo, iba yung icon dyan. Yung icon nyo would be Get. So, pindutin nyo yung Get. So, yan, nagda-download na siya. Nagda-download na siya. So, dapat lalabas na yan sa iyong desktop. Okay. So, sa akin, ayun, lumabas na ang Zoom. So, i-click-click mo lang yan. Kung ikaw ang mag-i-start ng meeting. Tapos, start a meeting, join a meeting. Okay. So, pag mag-i-start ka ng sarili mong meeting, yan ang pipindutan mo. Join a meeting. Okay? Join a meeting. Kung hindi, somebody will send you a link. Natanggap mo ang meeting link mula sa email o text message. Bubuksan mo yung text kung saan ka nakatanggap ng link. Ayan. Makikita mo yung Zoom link na yan. I-click mo yan, yung nakalagay Zoom. Tapos, dadaling ka niya dito. Ayan. So, may preview na. Ikaw na yan. So, join with video. Kailangan join with video para makita mo yung mukha mo. Okay. So, ayan na yung mukha na mo. Please wait. The meeting host will let you in soon. Meaning, hinihintay ka. Nandun na yung name mo, i-approve ka lang para pumasok. Maghintay ka lang. Okay? So, ito, tatanggapin ka na. Yari, inadmit ka na. Ano mangyayari? Ayan na. To hear others, please join audio. Call using internet audio. Approvein mo yan. Kailangan para marinig ka at makakarinig ka. Okay, andyan na yung host mo. Ito yung host mo, ito ikaw. Host mo, ikaw. Pwede mong click yon para magpalit ang picture. O, yan. Okay. Click mo uli yan. Sino ba ang mga nasa loob ng Zoom? Swipe mo lang. Tapos pag may mga tao na doon, isoswipe mo lang. Isoswipe mo lang, makikita mo na kung sino yung mga taong nandoon na sa room. Swipe left, swipe right. Hindi naman ako marinig. Wala akong marinig. Tsaka walang video. Hindi ko sila makita. Ngayon, nakikipag-usap ka na, hindi ka nila naririnig. Ito ang tandaan mo. Okay, dali natin yung sa view mo. Ito ikaw. Okay. I-tap mo lang yung screen. Pag tinatap mo yung screen, makikita mo yung menu sa baba. Yan. Itong dalawa ang mahalaga. Mute, hindi ka maririnig. Unmute, maririnig ka. Okay. Nahihiya ka. Ayaw mo pakita mukha mo. Click mo uli yung screen. Lalabas to. Yan yung start video. Ibig sabihin, hindi nag-start ang video mo. Hindi ka nakikita. Click mo uli yun. Just toggle on that. Yan, nakikita ka na dyan. Right? Okay. Tapos na ang meeting. Sisibat na ako. Okay, so pag tapos na ang meeting, at the end of the meeting, you will just press leave. Leave meeting. And tapos na. That's it. You're a Zoom expert now.